Sargento Buhawi! Bagong tinig na maririnig, himig ng isang makatanag mula pa sa malalim kategoryang buhawi. Sa mga pinagpalan nila bago magupit ay para... Mama naman! Hayaan mo na akong pumunta doon sa dalampasigan. Zion, wag makulit. Huwag ka makihalo dyan. Mga bisita sila ni Mayora. Mama, di ba po sila yung baak? Oo nga, yung mga kaibigan ng papa nyo. Ang Bicolano Alacham Anglers Club. Pero bakit hindi sila tumuloy sa atin? Eh kasi nga ang dami nila, tsaka wala si papa, no? Oo nga mga anak. Tsaka nahihiya nga ang grupo dahil kumain sila ng merienda dito sa atin. Mama, yung lalaking salamin, lalapit dito. Ah, si Sir Phil yan. Kaibigan ng papa niya. Sir Phil! Miss Maylin. Uy, mga bata, ang lalaki nyo na. Alaga po kasi kami ng mama namin eh. Mga bata, dun muna kayo sa loob, ha? Ay, naku, hayaan mo na, misis. Ano ho yun, Sir Phil? Bakit ang dami niyong pumunta dito? Eh, sayang eh. Di pala pwedeng mamilit sa mga isla dito sa Karamuan eh. Bawal pa raw eh. Oo nga po, Sir Phil. Eh di sayang yung pagpunta niyo dito. Ay, hindi naman. Kasi nakausap namin si Mayora na babaguhin na lang daw ang date ng fishing tournament dito. Fishing tournament? Ano yun? Zion, saka ko na ipaliliwanag sa'yo. Zion kasi, halika na nga. Doon na lang tayo maglaro, oh. Iba na kasi ang mga bata ngayon, misis. Nakikisali na rin sa usapan ng mga matatanda. Oo nga po eh. Pasensya na po kayo. Ay, naku, okay lang. Babalik kami dito kung wala nang restriction sa lokal na pamahalaan. Kaligtasan kasi ng mga mamayan dito ang iniisip nila eh. Parang overacting na nga eh. Kasi nga, zero naman dito. Kasi nga nasa tabing dagat nakatirang mga tao. Nakakatulong ang tubig alat upang mapatay ang anumang virus o mikrobyo na maaaring kumapit sa mga tao. Doon nga sa Dead Sea, walang nabubuhay na mikrobyo doon dahil sa sobrang alat ng asin doon. Oo nga eh. Ay, nako. Pasensya na Sabal ha. Nagpapasalamat ang mga kasama ko sa Baak, ang Bicolano Alacham Anglers Club dahil sa pag-welcome niyo ulit dito sa amin. Walang anuman, Sir Phil. Ipapaalam ko rin ito kay Val na pumunta kayo dito. Baka sakaling payagan siyang makapagbakasyon dito. Para naman makasama niyo siya sa pamimingwit. Kabisado niya ang mga isla dito. Nako, mabuti naman kung ganun. Ang mabuti pa, isali ko na siya sa aming grupo sa social media upang updated siya sa mga fishing adventures namin. Mas mabuting hakbang yon, Sir Phil, para naman malibang siya. O nga, Mrs. Maylin. Di lang kasi siya ang pulis na kasali sa amin. Meron pang iba. Talaga ho? Oo. Mama! Si Ate Shena! Inaaway ko! Siya pong nauna, Mama. Pinutol niya kasing crayons ko. Mga bata talaga. Nako, Sir Phil. Sige na po. Maiwan ko na po kayo. Hanggang sa muling pagkikita. Ay, nako, sige po. Hanggang sa muli po at maraming salamat.